Ayan guys, pinadala sa akin guys si Pinka. Oh, ayan. Ayan, ito guys, pusit to guys. See, thank you so much. Ayan, salamat Ate Vilma. Ate Vilma Pulido Sago. Thank you sa padala. Thank you so much. Love sasiko. Thank you so much. Thank you sa padala ng aking pamilya sa Pilipinas. Thank you. Ulit mo ko naman ng mga daing ng gamote. Ayan.